This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Blue Ash Resto Bar. Blue Ash Resto Bar is located at Unit 5, Camilla Building, Emeldas Rosas Avenue, Bugon, Legazpi City, with telephone number 0917-187-8660 or 0909-6790-481. We are open from 7 a.m. to 8 p.m. Blue Wash Resto Bar. Chillaxing na, affordable pa. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasuko kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes.
tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book
and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Blue Ash Resto Bar. Blue Ash Resto Bar is located at Unit 5, Camilla Building, Imelda C. Rosas Avenue, Bugon, Legazpi City. For telephone number 0917-187-8660 or 0909-6790-481. We are open from 7 a.m. to 8 p.m. Blue Ash Resto Bar. Chillaxing na, affordable pa. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Okay, malay na banggi mga ka-Love Lines. Okay, medyo nag-ayos lang tayo ng linya kaya medyo nauli ang pagpasok natin. Kanina okay na, tapos biglang nawala. Yan. Anyway, welcome to the new normal. Okay, good evening kay Ma'am Lani Dawi sa Tutubo. Hi Ma'am, na-miss ka na namin sa district. Okay? And malay na banggi po, and I know kung balik ka sa Lawis, ano ma'am? Okay, Lawis Elementary School. Okay, so see you again ma'am. Yan, okay. And syempre, malay na banggi po sa gabos na nag-aantabay sa tuya no, tuwing alas 9 ng banggi. Syempre, ang lahat ng mga ka-Love Lines na patuloy na sumusuporta at nag-aabang sa atin gabi-gabi, di ba? And syempre, we are streaming live at BicolNet TV via Facebook Live and powered by StreamYard. Yan, okay? And sa lahat ng mga ka-Love Lines natin na nasa watch party kanina, sorry, no? Medyo nawala. Bigla ako, nagulat din ako eh. Medyo nag-orange yung ating router dito. Anyway, so I'm running on a backup na internet. Okay, yung prepaid natin ulit. Okay, and syempre, mga ka-Love Lines, malay na banggi sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Barangay Tamo. Yan. Syempre,
kay Ma'am Gina Baronia ng Tamauyan at sa lahat ng teachers ng Tamauyan Elementary School. Okay. Siyempre, dyan si Teacher Lee, di ba? Si Teacher Kim, and si Ma'am Cres, ayan, Apuri. And siyempre kay Jolly Rose, kay Jobs, Kite, okay, kay Mike, and siyempre, kay Ma'am, kay Marilyn Minya, di ba? Sa lahat ng teachers ng Tamauyan Elementary School. And siyempre kay Kapitan Silvia Del Agua ng Barangay Tamauyan. Malay na banggi po, and thank you for watching. And siyempre, ganun din ang ating mga kaibigan sa Barangay Bunga. Okay, so nasa prepaid ulit tayo na internet. Noli Saklolo. Well, anyway, no. Yan. And syempre, shout out ko rin ang lahat ng mga kaibigan natin. Malakas na malakas tayo dyan sa Birak, Catanduanes. Salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Love Lines Online. Syempre, lahat ng yan ay nagiging possible dahil sa inyong mga suporta po. And di naman tayo aabot siguro ng medyo magtutumas na rin tayo, no? And yan po ay dahil sa support niya. Siyempre sa mga sponsors natin, sa Love Lines Online, apat na. Win Credit Corporation, siyempre. New Evanes General Merchandise, Education Supply and General Merchandise, and then GJP Store, di ba? Andyan din si Lau Beltran. And siyempre, yung bago nating sponsor, yung Blue Ash Resto Bar. Siyempre, sa ating mga Christmas greetings, kina Mr. and Mrs. Marilyn and Larry Minya, and kay Joel Anthony Tagano. Maraming salamat po sa pagsuporta niyo po. Malay na bangge, Ma'am Gina. Yan. Busy si Ma'am Gina sa School Ace Feeding Program. Medyo marami, okay? And syempre, sa lahat ng mga na-station sa atin, ngayong gabi, for another episode of Love Lines Online, malay na banggi po sa Indo. And sa mga nagre-relax lang dyan, syempre, it's Tuesday, medyo busy pa ang week, lalong-lalo sa ating mga trabaho dahil week 2 ng ating week-long na trabaho lagi, di ba? So, nakakapagod, lalo pa nga ngayon na new normal, di ba? Ang hirap, talagang medyo doble yung pressure at doble yung parang inaasahan sa atin. Lalong-lalo na siyempre sa mga trabaho natin, di ba? And ganoon din ang mga lahat ng mga estudyante, na nagmo-modular distance learning mula elementary, junior high school, senior high school, sa public school and private school. Okay, tsaga-tsaga lang, babalik din tayo sa dati. At sa mga online class na gumagawa ng mga online task nindo, okay, tsagaan lang ninyo kasi papasaan ba't matatapos din yan, ba? And sooner or later, siguro magkakaroon na rin tayo ng limited face-to-face pagdating sa mga schools, di ba? And yan, unti-unti na nga binubuksan actually yung mga business establishment, and I know yung may nahuling lamok. And I know yung mga sinihan dyan, mga movie cinemas are parang open in a limited capacity. So, not bad, di ba? Patuloy na tayo, papunta na tayo doon sa natawag nating new normal. Okay? And syempre, tayo po ay live pa rin, syempre sa BicolNet TV. Yan. Okay? Samahan nyo kami for an hour of love talks, ang oras ng kwentuang pag-ibig o mga kwentuang tagos sa puso or simpleng pumapag-ibig lang. Remember, love has many faces, di ba? To some, it's too late for a second chance while others are hoping for moments of love. At ano man ang inyong ginagawa sa mga oras na ito, okay, pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. I'm Alan, and si Coach Peb, mamaya darating din.
So, your love coach online. Okay, so bumati muna tayo, di ba? So, today is October 20, di ba? 2020, yan. And sabi nga natin, di ba, sa lahat ng mga nag-aabang sa atin dyan, tuwing alas 7 ng gabi, all over Bicol region, kay mula Albay, syempre, Kamsur, Norte, Catanduanes, Masbate, Sorsogon. Okay? And syempre sa mga cities ng ano yan, Legazpi, di ba? Ligao, Tabaco, Masbate and Sorsogon. And talagang ano yan, Bicol-wide, di ba? Sa pangalan pa lang natin, BicolNet TV, di ba? And sa mga nagsa-celebrate ng kanilang mga birthdays today, happy birthdays po sa inyo mga Kalab Lions, di ba? And ano yan, sa lahat din ng mga nag-celebrate ng kanilang mga anniversaries. Okay? Binabati natin sila ng happy anniversary, happy weeksery, happy monthsary. Yan, di ba? And syempre, lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Washington Drive, okay, kay Aling Tessie, Manay Nabangge. Good evening, Aling Tessie. And syempre, sa lahat ng mga taga-Barangay 8, di ba? Yan, okay. Sa pangunayan ng aming kapitan, kay Kapitan Amore Ranyes. Manay Nabangge po. And syempre, lahat ng mga guard on duty, okay, sa GSIS, okay, binabati po natin sila lahat. And very accommodating, talagang ayan, napaka-helpful ng mga ano dyan, ng mga security guard ng GSIS. Maraming salamat kasi talagang tinutulungan niyo kami na mapadali yung aming mga transaction sa GSIS. Okay? And syempre sa mga kaibigan natin dyan sa Old Albay District, sa kaibigan natin kay paring Carlo Tultol. Not. Yeah. Bolero at sa kanyang way by Sharna at mga bata. Okay, and syempre kay Attorney Ryan Olfindo at kay Boss Nel dyan sa Barangay Bunga. Okay, and sa mga kaibigan natin sa Rawis, okay, dyan sa Mataanag, di ba? Sa North, okay, sa Mataanag, Pawa, yan, okay, binabati, maray na ganyan. Siyempre sa Buyuan, okay, nandyan sila names. Okay, and sa lahat po ng nasa ating, ano yan, hindi ko alam kung na-share ko ng watch party, bigla tayong nawala. Okay, sa lahat ng mga nakantabay sa atin dyan, okay, maray na banggi po sa boss. Okay, happy birthday sa mga nag-celebrate ng kanilang birthdays. Kay Alexa May Abundo. Happy birthday, Alexa. Honest. Actually, belated happy birthday na. Kay Raya Faye Acosta. Kay Raya. Hi Raya, happy birthday dyan sa Brunei. And also kay Jeffrey Sarmiento and Von Allen Abrasaldo of Viracatanduanes. Happy birthday po. Mga kabatch ka ito. Okay, so binabati ko din lahat ng batchmates ko ng 2003 ng Catanduanes National High School. Happy watching po. Good evening sa inyo lahat. So, narito ngayon tayo sa isa na namang episode ng ating Love Lines Online. Sabi daw, may mga bagay na kailangan talagang dinidiscuss sa partner natin. Dapat hindi dinatago. Tama, Alan? Oo. Dapat maging serious tayo when it comes to this. Maging maliit man o maging malaki, mga bagay na yan. Kasi hanggat may control ka pa, I mean, sa sarili mo, diba? Sa relationship nyo, you need to take care of those little things para hindi siya maging malaki. Tama, Alan? Yeah, oo, diba? Okay, may analysis ako. May tama yan, mga ka-love lines, minsan, may mga, private na mga, konting mga problema tayo sa ating mga partners, diba? Yung mga hindi nakikita ng iba, yung pero narinig mo, diba? Na kumbaga, minsan, isipin mo, hindi naman talaga siya problema, no? Kaya lang, minsan, siguro, kapag hindi ka na makatulog, diba, dahil sa siguro, ang partner mo ay nagmihili, yung nag-snore, di ba? Gabi-gabi na lang siguro talagang
maiinis ka dahil hindi ka makatulog, di ba? So, ganun yung binabanggit natin eh. Kasi minsan, di ba, kapag ang isang snore problem ng, di ba, ng partner mo, di ba, o kaya ng asawa mo, katabi mo naman matulog, di ba? Tapos hihilik-hilik pa. Tapos diba? mahirap kung nauuna pa siya matulog sa'yo. Oh my Oo. God. So, ikaw naman, hindi ka makatulog dahil sa sobrang lakas ng paghilig, di ba? So, siguro imagine, 365 days na mangyayari yung makatulog ka kaya, ano kay tsura mo, di ba? So, minsan naman, di ba? Congratulations na lang sa'yo. Oo nga. Kasi di ba, ano naman nung una siguro wala, di ba? Minsan yung pag-snore, nagiging ano na lang, parang lumalabas na lang ulit, no? Parang nangyayari. Bigla ka na lang naghihilik o kaya nagkakaroon ka na ng snore pagtulog. So, nung siguro mabago pa lang Lalo kayo. ngayong pandemic kasi 'di ba, na-relax tayo. Siguro mas tumaba ka, ano. Kaya sabi daw isa 'yan sa magiging cause ng pag-snore, yung obesity. Yan, tama, obesity or obesity, yeah. So siguro Overweight, no? Oo, kasi pag tama ka pag pagod tayo, 'di ba? Talagang pagdating natin ay higa tayo and Tapos pag mataba hihilik ka, tayo. talagang hihilik at hihilik ka. Kapag Pero may mga payat din, no, na naghihilik, di ba, Feb? Hindi lang naman yung sa mga matataba yung mga naghihilik. Kasi usually, tama ka naman yung mga matataba. Pero hindi lahat nung mga mataba, sila lang yung naghihilik, di ba? May mga payat din na naghihilik. Pinagmalaki pa. Relate ka? Hindi sa pagano. Hindi naman sa pagano. No? Ang sinasabi ko dito ay minsan may mga partner tayo na na-discover natin na nag-snore pala. Walang problema siguro kung bago pa lang kasal, di ba? At least medyo pag-usapan. Pero yung mga dati na, tapos biglang naghilig, tapos siguro doon nagkakainisan tayo, di ba? Pero alam nyo, yung paghihilig naman minsan may may connection sa self-concern mo, problem mo, di ba? Kaya siguro may mga ways naman para maiwasan na tayo, no? Pero sabi nga nila sa in general sa biology, pasok natin men have narrower ear passages than women and are most likely to snore. So, kadalasan, yung lalaki talaga yung humihilig, no? Siguro, di masyado sa girls, pero sa lalaki talaga, humihilig talaga sila. Especially daw, pag may medyo mataba daw dito sa part na to, sa may neck and throat. So, magkakos daw yan. May carrying excess weight yan sa part na yan. So, hihilig at hihilig ka. So, itong mga, go. Hindi kasi naalala ko lang, no? One time, meron kaming, natatawa kami talaga. Parang lahat ng mga teacher pa ako noon. Okay? Meron kaming tour. And then, dun sa room namin, talagang may isa doon na sobrang lakas ng paghilik, di ba? So, kumbaga, grabe talaga kapag naghihilig ang isang tao ay hindi mo mapigilan, di ba? Parang bigla na lang, okay? So, what more kung yan ay kasama mo araw-araw sa bahay, okay? Tuwang-tuwa ka nun, syempre. Ayan, kasama mo sa pagtulog. Siguro, mas grabe yung epekto sa'yo, di ba? So, binabanggit kasi natin to, minsan, nangyayari kasi, di ba, nagiging, nagiging source ng Ibig kasi iba hindi naman hindi maaamin na Alam mo halimbawa na pagising sa umaga, syempre yung nanay yung humahanda ng pagkain. Tapos biglang sabi sa iyo, anong almusal? Diyos ko, nag-umaga, wala kang tulog, tapos ang sagot sa iyo, wala kang anong almusal, di ba? Parang wala lang. Grabe, sarap. Di ba? Pero minsan okay, bigyan ko daan ko to, no? Kay Lenny Formanes, kay Kot. Hi, balay na bang Hi, Miss Kot. Kay Sir Gilbert Gonzalez ng G Builders. Balay na bang po, bro Gilbert, welcome po sa program. And Kot, welcome sa program. Thank you sa pagtulong mo sa pag-post ng namin ng PhilJeps sa Tamauyan, sa feeding program. Very good talaga yan si Miss Scott. Very good talaga. And yun, minsan, hindi alam ng taong nag-snore, yung lumihilik, na naghihilik siya. Di ba? Kaya pag hindi ako naghihilik. Di ba? Hindi nagkakaroon ng konting conflict, di ba? Yung mga mag-asawa, di ba?
parang, uy, anong nangyari? Then, kasi parang yan, di ba? Okay, so, ganyan-ganyan kasi mga ka-love lines yung parang pinadala sa atin na love notes. So, pagkita nga ng, problema ba na to? Kasi siyempre, kailangan natin yung pag-usapan. Okay? So, wag po kayo alas dyan. Okay? And magbabalik po ang inyong programang Love Lines Online after this quick commercial. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Blue Ash Resto Bar. Blue Ash Resto Bar is located at Unit 5, Camilla Building, Emeldas Rosas Avenue, Bugon, Legazpi City, with telephone number 0917-187-8660 or 0909-6790-481. We are open from 7 a.m. to 8 p.m. Blue Wash Resto Bar. Chillaxing na, affordable pa. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Let's not forget that it's you and me versus the problem, not you versus me. Lalim, no? Kinamit ko lang yung statement. Tingin ko, it will fade.
Depende para sa malalim na tao, mababaw ito. Para sa mababaw, malalim ang problema ito. So, saan ka doon? Sandali lang. Wala pa yung problema. Wala pa akong sinasabi, intro pa lang yun. Napapangiti na kayo. Relate kayo, no? Okay. So, ang problema natin ako, ay snoring. Paghihilik. Grabe talaga ako maghilik. Kaya kailangan mauna ang asawa ko sa akin bago matulog. Kung hindi, wala na. Magdamag siyang gising. Night shoot lagi si Mrs. Kahapon nga, grabe init ng ulo. Pagbaba ko, tinanong ko lang naman kung anong almusal. Alam niyo sagot, di kayo matutuwa. Kaya mas mabuti na lang na di ko na babanggitin. Ikaw ba naman maging nocturnal? Di ka naman nagko-call center. Nagko-call center. Ang hilig ko talaga, parang tunog kalabaw na baboy na di maintindihan. Sobrang lakas, parang tatanggal na yung bubong namin. So, paano ko kakausapin si Mrs. sa problema ito? Na hindi siya magagalit sa akin. Gusto ko nga rin magkonsulta sa doktor. Pero wag muna ngayon kasi COVID. Sa susunod na. Kasi parang di na biro ang paghili ko. Nag-aaway na din kami ni Mrs. Baka sabihin ninyo, nagkamali ako ng sulat. Dapat kay Doc Willie Ong ako nagkonsulta. Di sa love lines. I mean kasi, ito sabihin ko ulit. Yung statement ko kanina, let's not forget that it's you and me versus the problem, not you versus me. Diba? Hindi naman pwedeng maging nocturnal lagi si Mrs. So paano ko kakausapin si Mrs. Ang problema ko, na hindi siya magagalit sa akin. Kasi ang dating, parang me versus the world, post parenthesis, mommy. I love my wife so much, as much as I would want to fix this up. Ang iyong ka-love line, Mel. Okay, Mel, medyo maingay ang iyong problema. Hindi naman. Actually, una nagpapasalamat ako kasi sabi mo nga, imbis na kay Doc Willie, dito ka sa lab lines na kumonsulta. And I hope matulungan ka na. Anyway, ang ano lang naman, ang gusto kong sabihin sa iyo, Mel, ay yung pag-snore ay minsan ay dahil sa kondisyon ng katawan. Ibig sabihin, kung ikaw ay medyo pagod talaga. Biglang naging Dr. Kaalan. Hindi naman. Yung mga common knowledge lang. Tama yan. Alam mo natin. Sama patay tayo kay Doc Willie niya. Ibig kong sabihin, usually, parang related naman sa problema sa kalusugan yung ating pag-snore. So, usually, kapag nag-snore tayo, dahil minsan pagod tayo, di ba? And minsan dahil ang ating pagtulog ay naka-flat, di ba? Naka-flat. Sabi nila, mas maganda, mas maigi kung matutulog ka, naka-side view ka, di ba? So kung medyo nag-aaway kayo, just sabihin mo kay miss mo, na i-record mo nga kung talagang nagiginig ako para maniwala ako sa iyo. And then kapag ni-record niya, diba? Ni-record talaga niya. Mauubos Then try to discover kung ano yung talagang dapat niyong gawin. Yeah. Lalong-lalo na ikaw, na kayong dalawa mismo yung mag-aral ng situation kung paano mo. mag-snore. Para mag-snore. Hindi. Yung para maiwasan yung pag-snore, di ba? Kumbaga, dahil kung yan ay nagiging dahilan ng pagkapuyat niya, di ba? Sabi nga, naging nocturnal siya. Itim na yung kanyang mata. Kahit hindi naman siya nagtatrabaho sa call center, pero parang walang pinagkaiba dahil sa paghihilig mo. At dinescribe mo pa nga, di ba, sa mo, parang baboy na kalabaw na hindi maintindihan, di ba? Parang baboy, no? Parang lakas. So siguro sa mga ka-love lines natin na medyo naghihilig din, medyo nakaka-relate talaga sila dito. Kaya siguro talagang minsan nagiging problema na rin. Pero mainis ka naman talaga eh. Lalo kung humihilig yung asawa mo. Talagang
gigisingin mo siya, ano ba, hilig ka ng hilig, hindi ako makatulog. Mahirap nga nun, di ba? Mahirap yun, di Kung ba? mas nauna siyang natulog talaga. Oo. Di ba? Kesa sa'yo. So, pwede na. Pasakan mo na lang yung tenga mo. Sabi mo kay miss mo, mag-earphone. Di ba? Hindi, no. Seriously, no. Siguro, i-check mo muna siguro yung paraan kung paano ka matulog. No? Yung pwesto mo sa pagtulog. Siguro, kailangan kung ikaw ay nakatiyaya, naghihilig ka, try to sleep sideways, no? Nakatagilid ka para maiwasan mo yung pag-snore. And then, siguro, lagyan mo yung unan sa pagitan ng katawan mo para pag gaganong ka, mag-roll over ka ng konti, di ba? Mababalik mo kasi, ay, parang nakabalik ako sa dati kong posisyon, di ba? Para maiwasan. Okay, and sinasabi sa, sa pag-aaral ng siyempre, ang snore talaga is a world problem. No? Yeah. Kaya marami rin talaga nag-aaral tungkol dito. No? So, ang sabi nila, na depending kung ang pag-snore mo ay, di ba, umihilig ka, tapos nakasarado yung bibig mo. Diba? Ang sabi, baka ang problema, yung sa may tang mo, sa dila mo. Okay? Baka masyadong mahaba yung dila mo. Joke lang. Hindi naman. So siguro you should have it checked, di ba? Okay, kung baka ganun. Okay naman, kung talaga nag-snore ka na ayoko mag-joke. Tawag yan, na naka-open yung mouth. Usually, di ba, naka-open yung mouth. Parang ganun, di ba? So, ang may problema daw doon, dahil lang yun daw doon sa throat mo. Throat. Alin ako doon, Dad? Siguro, yung hilik mo yung may amoy. Grabe ka. Patok pala yun. Grabe ka talaga. Hindi, ang ibig kong sabihin, mga ka-love lines, no? So, lalo na sa iyo, Mel, medyo light lang yung mo, kaya medyo we are take it lightly din, no? Para hindi rin naman boring yung ating conversation kasi ang problema natin. Ulitin ko, paghihilik. Yeah. Kaya nga episode title din, di ba? Hilik sa magdamag. Okay, sana kung halik sa magdamag pero hilik daw Ang baduy ng joke mo. Hindi ako natawa. Actually, yung joke ko yung may mga tumawa na ka-love lines natin. Yung pang matalino kasi yung joke ko So, kung tumawa hindi ako matalino Hindi ako natawa. Matalino kayo. Joke lang. Okay? So, gano'n, So, anyway, may mga mga bagay na pwede mong gawin para maiwasan mo o yung medyo mapahina mo or mapaquiet mo yung pag-snore. Okay, wait. Una, bring it on, Doc Alan. Yeah, Doc Alan talaga. Hindi, based on research din, diba? Wala naman tayo masasabi dito kung sa puso ito, mas madali ito diba? Yung pag-inip. Pero, parang issues lang, no? Diba? Nagiging issue, kaya siguro bin-route out niya sa love lines, no? Ang kanyang konting relationship problem, diba? So, una, kanina sabi ni Feb, diba, na kapag mataba ka, or overweight ka, or obese ka, o talaga mataba ka, ang tendency talaga mag-snore ka, maghihili ka, no? Lalo na kung overweight ka na rin. So siguro may part na, kung sa throat, siguro sumisikip yung throat mo, di ba? Hindi ko alam medyo mataba. Tumataba kasi, di ba? Parang gano'n, okay? And tignan mo rin, check mo din yung, yung side of the bed mo, okay? Kaliwa, kanan, saan ka ba, Or, dapat hindi ka naka-flat kasi kapag naka-flat ka nga daw, mas grabe yung tendency mo na mag-store ka. Hindi pa tulog yung mga data. And sabi, mas maganda rin na makakatulong din sa iyo Mel, no, mas makakatulong din sa iyo Mel na taasan mo ng konti yung yung unan mo. Okay, sabi nila, no. So siguro kung isang isang unan ka lang, doblehin mo. Okay, triplehin mo. Okay. Then? Okay, nasal strips or external nasal later. Ano yun, Doc? Mag-explain nga, hindi ko alam yun. Binasa mo. Hindi, siguro hindi later. Yung parang pagpapaano ng siguro ano yun? Pagpapumoy siguro yung sa loob ng Doc Willie Ong, ikaw na bahala nito. Anyway, and sabi daw, mas maganda, ito mas madaling intindihan. Kasi ang daming babasahin, binasa mo hindi mo alam. Sabi, yung limit, no, i-limit mo daw, or avoid mo,
yung alcohol or Oo, cigarette. baka uminom ka Okay? ng alak. Okay, so kung ikaw ay mataba na, tapos sige pa yung inom mo, tama no, pero parang napapansin ko talaga yan, ano, doon sa O yung mga, mga manginginom, talagang manginginom malakas na talaga yung pag nakatulog na kagulangan. parang grabe yung paghilik nila. Hindi pa yun Hindi wala pa pa yung yun sa bed, lasing, wala lalo pa sa pag bed ano, yun. oo. Yung nakatulog pa lang Dun yun sa dun sa upuan habang Nagiinuman. nagiinuman, di ba? So, ganun talaga. So, isa pa daw ay you quit smoking, no? Iwasan mo yung paninigarilyo para makatulong na makabawas or makapagpa-quiet ng iyong paghihilik. Okay? So, Parang yung hilik ba ganito na? si Man Jerry, nung malit pa ako, doon sa may amin sa Laguna, pag Hindi nga. Oo, totoo yun. Hindi siya Paano? Niloko Ulitin ko. mo. Paano Hindi, yun? yung naghihilik na tapos sumisipol pa sa dulo. Paano nga? Sige nga, paano? Paano ba? Tag, ano yun? Tag one room na lang. Tig isang room na lang. No? Mas maganda yan siguro, no? Mukha ka talaga, Doc. Doc siya. Yan, doktor talaga. Doc din si Doc. Pinakamadali daw. Mag-separate Mag-isang room na room lang. na lang. Tig-isang room na lang. Oo nga, kayo. di ba? Para Problema. problema, di ba? Kaya lang, syempre, di ba? Tawang-tawa na si Mel. Sabi niya, bang nagpulsulta ako sa inyo, parang sinekreto ko na lang. O sinabi ko yung chat niya. Hindi, joke lang. Hindi ko ba sila yung pangalan mo, Mel? Sabihin ko na. Hindi. Gaganyan. Ayaw ka nilang makasama sa seminar. Hindi naman. Bahala ka Parang sa ano buhay lang mo. naman. We're taking this lightly. No, Hindi, okay lang naman sa kanya. Bait naman yan si Mel. Tawag dyan, ano lang naman. Parang konti katawa lang. Para matuwa ka din. And hindi ka masyadong problema sa pag-islam. Kasi hindi ka naman nag-iisa eh. Marami din naman. Hindi naman nangangulagan ako yun. Hindi ko alam. Pero alam ko hindi ako nag-islam. Diba? Oo. Sabi niyo. I-record mo. Hindi, kasi pag humilik siya, hindi ako makakatulog. At pag nangyari yun, talaga, Pero talaga hindi ako nag-iisa. hindi naman siya nag-iilik. Okay. And then, syempre, try to then, kung mas maganda, kung you go, magsama kayo ng wife mo na, siguro, magkonsulta kayo sa doktor talaga, yung makakabigay sa inyo ng health tips or yung advice, medical advice, kung ano yung gagawin ninyo. Pero kung nagtitipid kayo, doon sa sinabi namin, pwede na yun. Pero kung meron kayong budget na pang mas maganda, mas mainam na you consult a doctor para mas maging scientific, di ba? Yung gagawin mong Okay, hindi ko alam kung si Tolitz ay naghihilig. May nabanggit pa rin Tolitz dyan sa Sorsogon. Okay, pero one time nag-sleep over yan sa bahay ng mga binata pa pala ako, may asawa na siya. Sabi niya, may kilala tayong ganyan dati. Oo nga, yung sinasabi ko nga. Tama. So, pangalanan ko. Hindi, joke lang. Tsaka, nakalimutan ko na. Baka yung Sir Tolitz yun, di lang maamin. Ikaw talaga, sir. Hindi, kasi kasama namin sa isang seminar, talaga nag-iilig siya. Ay, nakakatuwa yung ganun, Tapos siya pa yung nauna matulog. At kayo, ilan kayo? Kung 5 kayo doon, siya lang yung sarap ng tulog. Tapos kayo, namahay. Yung sabihin na mamahay. Jamel, Lorenciada, ayan. Bubongo, okay. Good evening, classmate. Thank you for dropping by at sa tuloy na pag-watch ng Love Lines Online. Okay? And syempre, you consult a doctor, Mel, para mas maging scientific yung gagawin ninyo. And then, yung ibabanggitin sa inyo ng doctor, siguro sabayin niyo yung pagdaanan. Di ba mas sweet yun, di ba? Sabi ni Doc, ganito. So, kung ano man yun, experiment nyo o gawin nyo, di ba? Together para at least makita nyo. And then, siguro it will be helpful na mag-record kayo. No? I mean, not just the record na ang binibideo. Ang ibig sabihin, nag-store ba ako ngayong gabi? Meron okay, bang kalakas, malakas ba? Tapos may certain time ba na nawawala, tapos mababalik ulit? Oo, parang gano'n. So, yung wife, magbabantay. Sabi man ni Sir Tolitz, ginagawa pa daw ninyong ringtone. Na-record at ginawang ringtone. Oo, naalala ko yun. Masyadong yan. Mga mobile teacher kami ng mga panahon na yan. Alright. Okay, so
Feb, ano? Wala akong masabi. Na-limit tayo, no? Ng snore. Pero, ito na binabanggit ko, hindi ka nag-isa dyan, Mel, sa problema ng pag-snore. Actually, kahit sa TV, pinifeature yan, di ba? Na kikita nyo yung snore problem ng partner nyo o kaya ng kapatid nyo or ng nanay nyo, ng tatay nyo, depende, no? Kung ano yan. So, it can, it's an indication of health condition, no? Sinasabi nila. Kaya mas maigi talaga na Mel, kumonsulta din kayo sa doktor, para at least maging maayos at mawala na talaga yan, yung pag-ilig. And then minsan dun sa yung Shop TV ba yun? Di ba? Mayroon sila dun mga binibentahan, diba, ng mga gamit or mga gadget na nakatulong. Siguro, malay mo, wala naman mawawala, di ba? Kung na-try mo din, di ba? So, tingnan mo lang maigi kung totoo yun. Then, try to read para hindi ka rin madaya sa mga gadget, di ba? Baka sabihin, ito, pampatanggal ng snore, di ba? Yung pala, pandagdag pa. Hindi, lang yan, joke lang yan. Okay? So, okay, kay OG, Pading OG, balita Kay OG, hi. Relate ka, Kuya OG. Oo, mahabol si OG, no? Magaling yan. Si OG, magaling yan sa marketing. Idol ko yan. Yes. Pagdating sa marketing. Okay? And yan, Mel, ang masasabi ko sa'yo, no? And alam mo, pinahirapan mo kami ng featured song. Madami akong nasabi at madami yung natutunan kay Alan. Wala akong nasabi. Oo, iba naman. Malamang ako yung humihilig eh. Aalis ka pa sa upuan mo eh. Kanina ka pa, late ka na pumasok. Kaya hindi na kita pinapatayo. Okay lang naman yan. Male timing is everything. Huwag mo nang kausapin si Mrs. na maiit ang ulo at walang tulog kasi sandamakmak na salita ang tatanggapin mo. Good luck na lang, di ba? So, Mel, kaya mo yan. Bait ka naman. Alam ko naman na napaka, kung Mel, gusto mong kunin yung advice niya ng isa nating kalablan, sabi niya, magtigisan na lang kayo. Pwede naman yun, di ba? So, habang diba? nag-consult na kayo ng doktor, tapos talagang hindi maiwasan, wala ka na talagang tulog, yung misis mo, pwedeng gawin yun. Yeah. Actually, pwede nga tayo i-record, di ba? Kung may CCTV, tapat mo muna sa'yo yung isang CCTV o kaya sa cellphone para malaman mo rin talaga kung you're snoring or gawin mo lang video, wag na record na para makikita mo talaga okay, posisyon kung paano matulog. Para may i-report din kayo dun sa doktor. Yeah, Ngayon, kung tatanungin nyo kami kung magkano ang bayad, hindi namin alam yun. Saan? Hindi. Sa CCTV? Hindi. Ay mo, anapak ba din ang joke mo talaga? Ang tanong dun kung paano sorry doon, Nay Kuya Oji. Tanungin mo na lang kung magkano yung bayad, di namin yung nasasagot. Doon sa doktor, di ba? Yung sa professional fee. Hindi ka naman doktor. Na-cut na natin kasi hindi maganda yung mga sinasabi. Hindi, yan talaga, Mel, seriously, siguro, these are tips na pwede mong i-try. And then, one advice din namin galing sa amin ni Feb is you consult a doctor talaga. Yeah. Para at least, medyo alam nyo, guided kayo kung anong gagawin. Okay? So, maraming salamat, Mel, for trusting the program. Hindi ka namin pinagtatawa na, yung pinakonsult mo. Okay lang. Para maging engaging tayo sa ating mga kalablains. And I know, siguro, natatawa ka din sa habang pinag-uusapan namin itong, love notes. Anyway, may anonymity ka naman eh. Hindi ka naman napapangalanan talaga, di ba? So, nando ka sa pangalang Mel. Okay. At kung sino man yan, di ba, nakalabing. Maraming salamat sa iyo, Mel, for trusting the program, for trusting Love Lines online. And more Mel to come. I mean, more trust to come kasi may mga sumusulat pa. Thank you. So, kung medyo naabangan nyo yung kung kailan, hindi kami makabigay ng definite, kasi inaayos kasi namin yung write-up, bago namin siya isala. And minsan, nag-uusap pa kami, actually, kung anong maunahin natin, and then, yung takbo ng lab notes na sinulat ninyo, na inayos namin, ay kung okay ba, or paano gano'n. Okay? So, sa lahat ng mga gustong syempre, bago yan, okay? So, syempre, Mel, baka saan pa ako mapunta,
This song is for you. All my life, without a doubt, I give you all my life, now and forever till the day I die. You and I will share all the things this changing world can offer. So I sing, I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall that every moment spent was wasted time. But then I chose to lay it on the line. Put the past away. Put the past away. Put the past away. All my life, I will carry you through. All my life, between each hour of the passing days, I will stay with you. There was a time when I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall every moment spent was wasted time. But then I chose to lay it on the line. What this all my life? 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 What did this all my life? Yan, napakaganda kanta yan. Mel, that goes for you, Mel. At sa lahat ng mga mga ka-lives natin na nakatabay sa atin, naka-stay sa atin tonight for this episode. Okay, syempre, shoutout ko muna ang aking pinsan. Yan. Si Kuya Jun Tugan, Ronald Tugan. Nasaan ka man ngayon, Kuya? Keep safe. And stay healthy. Diyan ka lang. Stay healthy po. Stay healthy, Kuya Jun. Kuya Ronald Tugan. Siyempre kay may cousin Randy Samaniego. Kuya Randy. Hi, Kuya Randy. Yung pinapahanap mo sa akin, hindi ko alam kung meron dito nun eh. Parang wala. Kuya Randy. Wala agad. Hindi ka pa naghahanap. And siyempre, shoutout ko din si Ma'am Juris Alpapara ng Radyo Pilipinas. Yan. Hi, Ma'am Juris. Thank you for watching. Kanina nag-watch daw siya ng mga video natin. Maganda daw sabi Thank you. ni Ma'am. Thank you. Thank you very much po, Ma'am. Ma'am Juris Alpapara of Radyo Pilipinas. Isa din siyang broadcaster. Yan. Coming from a broadcaster. Iba yan. Galing yun, si Juris. Ang mabalos daw, sabi ni Kit Insan. Kit Insan. Cute ba ako? Hindi ko alam. Okay, di ba? Siyempre, sa lahat ng mga nakasama din for as an hour, maraming salamat. Thank you for keeping us company for, sa nakalipas na isang oras. No? Actually, yung unang pagpasok natin, magkaroon ng, nagka-challenge na naman sa connection natin. So, awiyo talaga. Oo, nag-isa ako. And anyway, natin. So, we are running on a prepaid Wi-Fi ngayon. Kasi yung ating
line. Ang ating eh, line Pero ay bumalik medyo, na, pero ano, ayoko lang bumalik na. kuminik-ulit. Baka magka-diferensya pa eh. No? But thank you sa nag-ayos na ng line natin. Okay? And yan. Okay, syempre, sa Yeah. mga nag-review ng ating mga replays no, sa mga past episode natin, marami pong salamat. And kung kayo naman po ay may mga love notes na gustong pag-usapan natin dito sa Love Lines Online, yan po, nandiyan po sa screen niyo yung aming hotline number, yung number ko yan actually, 0917-332-5207, or you can email me at alanako sa 032979@gmail.com. Yan, pwede nyo rin po kang message directly sa Facebook. Hanapin nyo lang yung aking pangalan, Alan Leverisa Acosta. Yan. And then, mag-message lang kayo. Anyway, check ko naman talaga kung sino may mga message kahit hindi tayo friends sa Facebook. No? And syempre, kay Feb, no? Pwede kayong dimaretso mag-message kay Feb na Febriani Tugano Acosta. Hindi mo alam ang pangalan ko. Grabe. Hindi ko malaman. Febriani Tugano Acosta. Yan, syempre, sa mga gusto manonood, no, na worth 500 pesos, be one of the top fan. Top fun and win win 50 pesos worth of cellphone load. Mag-aabono ako. 50 pesos Instantly. worth of instantly. Yan. May mga nanalo na, di ba? Last time, Meron na. in-announce ni SM na yan. Okay? So, yan. So, paano makasali dyan? Una, step 1, like and follow BicolNet TV Facebook page. Then step 2, share our videos kung ano man yung pinapanood ninyo. And then, wins instantly once you become our top fan. Yan. Ano mo ko? Top Tama ba? Okay, top fan. So, shout out kay Ma'am Jo Ramos Ay, and all the wabo, teachers sige. of Bunga Elementary School. Siyempre, Congratulations kay- and best wishes kay Ma'am Ayen. Ako naman magsasalita. Sige. Kay Ma'am Ayen and also hello kay Ma'am Lol, kay Ma'am Che, kay Ma'am Ana, sa lahat po dyan, kay Ma'am Gina, lahat po. Yan. Kay Ma'am Gina Baronia and Ma'am Gina of Bunga Elementary School, hello po. Maraming salamat po sa inyong pag-antabay. And also, shout out din sa Viracpad Elementary School teachers, yan, Dugi 2 Elementary School teachers, lahat ng Virac North District and lahat sa Virac South District, lahat po. Happy watching. Bawiin natin kasi kahapon di tayo nakapagpaalam ng exong maayos dahil Shout out Crossover, din kay diba? Miss Teen Pinaso. Pinaso. Yan, Yan. nakita ko siya kanina. Nakita ko siya And kay kanina. Miss Scott, thank you for watching. watching. Yan. Okay, syempre sa lahat ng mga sponsors ng Love Lines Online, di ba? Nandiyan ang Win Credit Corporation, ang lending company na may Puso at malasakit. Yan. So, sa mga may emergency pangangailangan ng mga biglaan, talagang wala na kayong matakbuhan. Okay, you can always visit dyan sa J. Barra, no? Mezzanine Hall. Mezzanine building ng ng sa may Mabini Street, Yan. Legazpi City. Also, kung may mga kailangan kayo school supplies, and meron tayo dyan sa New Evanes Educational Supplies and General Merchandise. Yan. Lahat po, meron sila dyan. Name it and they have it. And also, sa ating mga sponsors, we also have Blue Ash Resto Bar. Yan, kung meron kang biglaang handaan na hindi kayo nakapagluto or wala kayong masyadong time, text nyo lang or message nyo lang po si Ma'am Carol, Ma'am Sheila dyan sa Blue Ash Resto Actually, Bar. i-message nyo lang yung number na nag-appear dyan. Nag-flash sa ating commercial. Nag-flash Diba? yun. Yung mga Copy nyo lang. biglaan, di ba? Minsan, may biglaan ka talaga, no? Hindi ka makapagluto. Diyan ka na. Yan, Punta ka na dyan, di ba? O kaya Tapos naman, sulit pa siya at masarap talaga. may birthday, o wala kang time, o kaya may bisita kayo, di ba? Sa school man yan, sa office, or sa bahay. Diyan, maganda. Okay, syempre, shout out to kay Paling Reggie Ahero and sa kanyang mga anak kay Renzo and Rian. Rian. Hello. Thanks ba din ha sa panonood. Na-miss kita dito. And syempre kay Greetings Teacher from Marilyn Miss Marilyn Alvarado. Thank you. So yan sa sponsor natin din sa Christmas greetings, di ba? Christmas greetings. Yan, and syempre, yung ating mga, yan, mga
Book mode, book trading. Yan, okay. Book mode, book trading. Yan, your online bookstore. Yan. Kung may kayo naghahanap kayo ng libro, i-message nyo lang ako, ibigay nyo yung title. Actually, almost all na mga disciplines meron dyan na makukunan tayo na ng libro. Okay? So, yan po ang inyong online bookstore. So, leadership books, self-help books, di ba? And mga review materials ng mga books, mga references, textbooks, high school, elementary, college, lahat yan. Okay? So, kung may nahanap kayong particular title, just, message visit the page us. and then message. May page kami para dyan sa book mode, book trading. Yan. Na ko sa pag ganyan mo. Sabi ni Sir Tolitz, may bayad ba dyan kumain? Meron po sa Blue Ash Restaurant. Pag alis mo pa lang, sisingiling ka na. Hindi, dyan sa Blue Google. Ash Restaurant. So may, Imelda Rosas Street, Avenue, no? Diyan sa may part ng Google, okay? Diyan sa Camelo Building, okay? Parang unit 3 yata sila. Nandyan nakita sa okay? So, anytime pwede kayo dyan, okay? Meron silang, syempre, kung gusto mo kumain, chillax yan, chillaxing, affordable pa, safe pa, di ba? Kung wala ka naman time dine-in, deliver. Pwede. Deliver din sila. Take out, dyan sa With a minimum order, minimum purchase or order. Hindi ko alam. Meron. May minimum. Para sa delivery. Sa delivery ba yan? Oo, meron. Okay. Okay, so Okay? umabot na naman tayo sa isang oras ng chikahan natin tungkol sa paghilig. No? Then tomorrow we'll have another episode, another topic. And I hope, no, libre nyo ako pa din. Hindi yan sa amin. Sa sponsor yan. Oo. Pwede ka maglibre doon. Ako pwede mo kayo libre dyan. Pwede ko. Anyway, yan ang, kumbaga, kaibigan natin. Biruan lang namin yan. Okay. Pero pwede yung seryoso. Okay, syempre, sa mga nakasama natin tonight sa ating episode, no, Helix sa Magdamag. Yan. Syempre, maraming salamat for being with us and pagsama-sama yan para sa episode ng Love Lines Online. Actually, yun sa mga nakitawa sa atin o yung mga nainis sa atin, ano ba yan? Wala bang ibang babasahin? Hindi naman. Kasi yun talaga yung yung note ng ating kalab kalab notes natin. Love lines natin. Okay? Okay, so And yun sabi ko, okay, so 1 hour and 8 minutes na tayo. Pero may late kasi tayo dyan part. Okay. So, yan, kay Michael Angelo Encaliado. Okay, salamat sa paghabol, Michael Angelo Encaliado. Okay? And salamat sa pagpuso yan, sa programa. Okay, and syempre, sa lahat ng mga nakasama natin, maraming salamat and see you again tomorrow for another episode of Love Lines Online. Again, I'm Alan. And I'm Feb. Saying, love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, you will say it's all worth it. Good night, everyone. Good night, everyone. God loves bless. us. So much. And ano sabihin mo, Pia? May sabihin daw si Pia. Sige, Pia, ano sabihin mo? Okay, sabihin mo. Ano sabihin mo na? Ano sabihin mo? Uy, nawala din. Nawala. Ano sasabihin mo? Lapit mo siya. Lapit ka rito. Dito kami. Mali kasi yan. Ano sabihin mo? Ang gulo-gulo. Ano sabihin mo, anak? Jesus loves you every day to by your side to life in God. Every day, Jesus will love you. Pray every day for Jesus to go. Every day, Jesus will pray for you. Jesus always love you every day. Amen. Amen. Thank you, Pia. Thank you, Pia. Yan. Salamat God for is the good prayer. all the time. Thank you sa prayer, Pia. Talaga naghintay siya sa amin. Para masabi yun. Pinapapasok ko na sana. Iyak eh. Anyway, thank you very much. Bye-bye. And see you again tomorrow for another Thank you, edition Kuya of June. Maraming salamat. Love Lines Online. Hi, Lily. Hi, Lily Chi. Good night. Boss Mel, thank you very much. Merry Christmas. Merry Christmas, everyone. Not yet. Bye-bye.
See you tomorrow. Hi, Queen! Bye! Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Blue Ash Resto Bar. Blue Ash Resto Bar is located at Unit 5, Camilla Building, Emeldas Rosas Avenue, Bugon, Legazpi City, with telephone number 0917-187-8660 or 0909-6790-481. We are open from 7 a.m. to 8 p.m. Blue Ash Resto Bar. Chillaxing na, affordable pa. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.